when I need space, a small escape, a place to roam. That's where I go. Uy, Valentine sa bukas. May ka-date ka na ba? Sana well, may ka-date. Madami din naman akong ka-date. No. Sila yung mga kasama ko sa nakalipas na ilang taon. Tuwing Pasko, tuwing Bagong Taon, tuwing Valentine's. Yan. Gaya ng nasabi ko sa last video ko, nakaban yung Facebook ko. Kasi may nag-report sa akin kasi na-upload ko yung video ko ng adobo. Kaya ito nangyari sa akin. Tingnan mo naman. Umakyat na ako ng tangke. Ganito yung feeling na kulang na lang tumambling ka para may magawa ka. Second day ko pa lang na ban sa Facebook. Pero ganito na. Pero habang tumatagal, lalong sumasarap. Parang tanduay. Tama ba? Sa tanduay yon. So anyways, mas okay na din pala yung ganito. Nakakapag-isip ako, payapa yung utak ko. Hindi yung puro trabaho, pagkatapos pa ng trabaho. Na-realize ko din yung mga bagay na talagang kailangan ko. Ngayon, na-realize ko na hindi naman pala talaga importante or kailangan yung Facebook. Ang kailangan ko lang, ikaw. Ay! Ganito lang yung mga maririnig nyo dito. Puro huli ng ibon. Everyday. So, since Valentine's na bukas, usapang crush naman tayo. Naalala ko yung ate ko nung mga bata pa kami. Gumawa ng baka. Elementary ako noon, tapos siya high school. Sa St. Jude College, sa Dimasa lang. Lagi niya akong kinakwentuhan ng mga crush niya. Lagi niya rin sinasabi kung sino yung crush niya. I mean, hindi ko alam kung paano niya nasasabi yun. Kasi ako, hindi ko kayang sabihin yun. Hindi ko alam kung bakit. Siguro nga, puwet ko may racket. Napaisip lang ako kung ganun ba talaga yung mga babae. Kung sadya ba silang mapagkwento o nasa akin yung problema dahil hindi ako nakikwento. Isa lang naman yung nasabi kong crush ko sa kanya. Yun si Tiffany. Siya yung ultimate crush namin ni Ralph at saka ni Aaron nung elementary. Maganda kasi siya. Morena, magaling sumayaw. Tapos, favorite niya pa yung Backstreet Boys. Uso kasi yung mga boy band nun eh. Yun din yung mga favorite ng ate ko. Ito, sample. You are my fire. Bigla ako na umay sa boses ko. Sana, well, magaling kumanta. May mga nakapagtanong sa akin kung di ba daw ako natatakot sa lugar ko. Kasi pang wrong turn daw yung datingan. Sabi ko, nasanay na lang din ako. Mas nakakatakot pa rin yung pagpasok mo ng CR, may tae, pero walang tao. Pero ang pinaka nakakatakot, yung mawala ka sa buhay ko. Char. Pero balik tayo sa Facebook. Aminin man natin o hindi, pero sobrang hook na tayo sa social media. Na halos ito na yung nagiging mundo natin sa pang-araw-araw. Mas may oras na tayo dito kaysa sa pamilya, sa mga kaibigan, or makipaghalubilo sa ibang tao. Kaya ayos din kahit naban ako sa Facebook. At least ngayon, sigurado na ako na ikaw lang ang mundo ko. Usong-uso ngayon yung mga banatan sa Facebook. May mga naghahanap pa ng kadate. Di ba? Kadalasan pa, puro mga kabataan. Pero bilib ako sa karamihan sa kanila. Kasi, bata pa lang sila. Makikita mo, puro manager na. Manager sa Krusty Krab. At saka sa, edi sa puso mo. Kaya, aral muna bago landi. Pero, trip niyan. Huwag niyong pansinin yung sinabi ko. Ba't ko ba naisip? Bitter lang talaga ako. Kasi, mag-isa lang ako dito. Nag-shortcut ako sa Adios. Yeah, that's where I go.